Lloyd. Yeah. Down na. Lloyd. Pato na going to Bohol. Yes. Lay ang ano namin alas 10 sa gabi. Mga 8. Labot mi dito mga alas 10 na. Kami karon diri sa asa ganing nga lugar? P.R.O. Oh, P.R.O. sa Cebu City, may Lapu-Lapu. Yeah. Kita niyo diri sa background mga pear. Dito kayo diri. Mga biyahe pa dong o. Asa? May biyahe pa dong o. Nakluban. Ayan, sigasa na siya. Bisag asa, kauban sa bingka, bisag asa. No? So, hanggang dito lang po, ito po si DJ March Barrios.